ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. Siyempre, this is a 1-hour program. It's a Sunday edition ng ating programa HCI Power Trio, CMD Kalusugan at Kabuhayan. So kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Yan po ang ating text hotline, no? Para pwede kayong magtanong o kaya doon pwede kayo sa Facebook ng CMD Bicol. And by the way, maraming salamat sa napakaraming taong nag-avail ng ginawa natin na free health consultation ngayong Saturday, 'di ba? Saturday. O dyan sa CMD Center in Legazpi City. Maraming salamat po. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. So again, calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, it's the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell BioJuice, tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. So ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. And good news ha, sa mga taga Camarines Norte, magkakaroon tayong gagawing health symposium. Kailan po? February 22. Saturday po yan, dyan sa Hills and Garden in Daet, Camarines Norte. Diego Linian Street, Barangay 7 in Daet, Camarines Norte. Kita-kits po tayo mga taga Camarines Norte. Yung mga malalapit po dyan na bayan, sabay na po kayo doon. 9:30 a.m. at Yusel's Garden at Diego Linian Street, Barangay 7 in Daet. And the following day, andyan po kami sa Labo. Hills and Garden in Labo, Camarines Norte, 9:30 a.m. po. At paano kayo maka-attend dito? Simple lang, bumili lang ng isang 30 ml HCI CMD with freelance na po yan. At marami kayong matututunan. And of course, pwede kayo mag-avail ng ibababa natin na promo. May pa-promo tayo, syempre. Oo, para matulungan po kayo. Hello kay Sir Romeo Ricafort, okay? So, yan. Oo, sabi ni Ma'am, hello po, Ma'am Elena Asaituno Marchan. Sabi dito niya, good evening, Madam. Ang masakit po sa akin ay buol. Hindi po siya namamaga, pero ang kirot po, kulang po pwede pumunta sa inyo. Saang lugar po kayo, Ma'am? Saan kayo? Oo, ngayon kasi dito sa Legazpi, katatapos lang namin ng event, pero saang message ka kaagad kung saan po yung area nyo, ha? Ilan po yung edad mo at taga saan kayo para maano natin yan na situation mo, okay? So, yan. Diyan sa mga taga Daet and Labo, pag during our event, meron tayong ibababa na promo para sa inyo. Kaya take advantage po na makapunta kayo. Daraga. Sana nagpunta na kayo kanina, ma'am. Kasi nagkaroon tayo ng free health consultation kanina. Pero anyway, Monday to Saturday, open po kita 9 a.m. to 5 p.m. para sa mga gustong magpakonsulta. Oo. Visit po kayo, ma'am, sa CMD Center. At ano ilan po yung edad nyo? Ilan po yung edad nyo? Okay. So, anyway,
Sa lahat na may mga problema sa kalusugan, kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. The perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice. 58 years old ka na, madam. Kailangan mo na talaga. Kung ako magre-recommend sa'yo, CMD, mag-detox ka rin. Mag-detox ka muna. Very effective yung product natin kung magdi-detox muna tayo. At kailangan mo ang CMD, yung ating CBF, at ang ating CR Juice. Pwede kayong magpakonsulta sa CMD Center in Legazpi. Sa Monday na lang po, ma'am. You visit our center, okay? So, yan muna yung mga announcement natin na mga taga Camarines Norte. Haharap po ako sa inyo, a living testimony restored by Power Trio. Na dati po, 20 years ago, when I was nasa 40s po ako, feeling ko I was on my 60s already. And that was 20 years ago. Hindi na po ngayon. Very active na uli ako ngayon. Isang senior citizen. Very active dito sa aking mission to help restore the health of people. O yung mga magtatanong dyan, open ba ang CMD Center in Legazpi pag Sunday? Yes po. 9 a.m. to 3 p.m. lang po, ha? 9 a.m. to 3 p.m. lang po pag Sunday. Open po tayo, okay? So, ulitin ko sa inyong lahat. Ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. At ngayon, para ma-inspire kayo, hello kay Sir Dindo Hernandez. Oo. May mga sunod-sunod ako. Kung maganda rin lang naman ang inyong mga, malakas ang inyong mga wifi. Kasi magpipili ako ngayon, mga kwento ng kagalingan, yun, talagang ma-amaze kayo sa ginagawa ng ating produkto. O yan. Kung gusto mo, ma'am, kasi sa 58 years old, 58 years old, sigurado yan marami ka nang nararamdaman. So, kasi hindi natin ipinagkakait ang malaking discount sa mga members. Tandaan po, the need for the product is forever. Forever po ang pangangailangan ng ating product. Kung healthy ang family, take Power Trio, mamimaintain yung healthy kayo. Ibig sabihin, hindi kayo basta-basta magkakasakit. Pero, kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, huwag basta-basta tanggalin because ang ating mga produkto, these are nutrients na kailangan ng inyong katawan para hindi po kayo basta-basta nagkakasakit. Kahit ako, di ba? 20 years na akong user ng product. Salamat sa Diyos. Nawala yung aking severe migraine, severe sinusitis, ang aking frozen shoulder, sakit ng balakang, leg cramps, yung aking insomnia. Yun ang grabe. At saka ako noon ay talagang nalulong na ako sa kainom ng synthetic na drugs. And that was 20 years ago. Nasa 40s ako noon. Na feeling ko I was on my 60s already. Salamat sa Diyos, hindi na po ngayon. Kung kaya mo rin lang, madam, Ma'am Elena Marchan. Oo, be a member. Doon ka na, mag-start ka na sa 5,990. Membership po yun. Next time you buy our products, 20 to 54% discount. Laki ng discount. Pag kayo po ay member. At hindi kayo magsisisi dahil lahat ng product na makukuha mo, lahat po yan ay makakatulong sa iyo. Hello kay Ma'am Lenny Herrera. Okay? So, dyan lang kayo at nandito lang ang iyong lingkod. Siyempre, itong program na to ay mapapakinggan sa iba't ibang radio station dito sa Bicol. Opo, yan. Isang oras na program tayo. Kaya, eto, marami akong pinili na mga magagandang kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating produkto. So, dyan lang kayo at nandito lang po ang iyong lingkod. Siyempre, ito ay mapapakinggan sa GB Legazpi, sa Boom Radio in Daet, Camarines Norte, and sa, Radyo Siram in Legazpi City, okay? So, isa munang kwento ng kagalingan, so amazing. Taong pilosopo, dahil may mga iniinom na siyang gamot, alaga siya ng doktor, pero ang tanong, gumagaling ba siya? Ito, pakinggan nyo na lang po.
amaze talaga at nakaka-inspire. Tama ba yung ako'y napili? Ayun, eto po. Okay, nandito kami ngayon sa Taipei International Airport. Uuwi na kami ng Pilipinas after 5 days ng travel namin dito sa Health Code International. 80 delegates kami dito. Sobrang saya talaga. Libre yon. Mag-enjoy lang. Opo. Hindi pa kasamang pagkain. Hindi pa, oo. Ayan, pasingit muna. Sabi ni Sir Dindo Hernandez, how to cure myoma. Tanong muna po, nagre-regla pa ba yan? Kasi we have several cases ng myoma na yung mga nagre-regla pa, sumasabay lang sa menstruation yung myoma. Hanggang nagulat pa yung kanilang doktor, nasa na yung uoperahin at nawala, sumabay sa pagregla. Kaya sagot ka po, Sir Dindo, kung nagre-regla pa ang may myoma. Okay, pakinggan natin patuloy. Ay, hindi na daw. Ilan na yung edad po? Ilan na yung edad? Daw may case kami niya na may ganyan. Pag-take ng ating product, niregla siya. Sabi, bakit ako niregla, senior citizen? Ilalabas po yun. Kung kayang matanggal yung mga, ito baga diba yung mga, nag-perform na myoma, ilalabas po yan. Kaya may case tayo na biglang, 48 years old kasi ako na nag-menopause ako, nasa 50s na po. O baka sakali itong 48 years old, baka biglang reglahin pag nag-take ng CMD. High dosage po na CMD, mo sa kanya ang 20 drops 3 times a day. Actually, kailangan niya around 90 drops per day. Halo sa 2 litrong tubig, inumin maghapon, araw-araw gawin po yan. Yan, advice nyo na lang po. Thank you po. At eto, hello kay Sir Dave Abel. Ito si Sir Dave Abel. Nagme-message sa akin, na-dengue ba? Na-dengue? Oo, sabi ko, eto yung gagawin mo. Salamat sa Diyos, kusang gumaling without confinement. Without confinement. Oo, meron pa lang kaming bago ngayon na hindi rin namin kinonfine. Vera Catanduanes ay talaga high dosage of CMD and CBF. Kusang gumaling po. Dapat lang alam ninyo. Sabi nga ng ating doktor, dapat alam ng mga tao that this product, our HCI CMD, can save life. Can save life. Opo, kahit yung mga, di ba yung mga yung may mga hypertension, na-stroke na, nagniwi na to, nangiwi na yung ng kanyang asawa, naglaylay na yung, di na talaga makontrol. Oo, nakita niya na na-stroke yung kanyang asawa. I-listener ko sa radyo. Buti na lang meron pa siyang CMD. Actually, ang kwento nito is, taga Pandan, Catanduanes, 2 senior citizen, natulungan ng ating product. Nang kapanahonan ng COVID, bawal lumabas ang mga senior citizen. So, nandun na lang sila sa loob ng bahay nila. Oo, one day nakita niya yung asawa niya, naglaylay na yung dila po nang hindi makontrol. I-listener ko sa radyo, alam niyo, pwedeng ipatak sa dila yung ating CMD. Kaya pang maagapan, okay? Oo, pero ito na nga, wala na siyang CMD kasi naubos na. Buti na lang, hindi pa tinapon yung bote ng CMD. Nandun pa sa lalagyan. At may nakuha pa siyang around 10 drops ang nakuha. Alam ang ginawa, pinatak sa dila ng asawa niya. Oo, mga 10 drops pa daw nakuha. Kung ilalagay niya yung 10 drops sa isang basong tubig, hindi na kayang inumin. So, pure CMD po yung ginamit. Maya-maya lang daw ay natuwid ba, nasulit ba dito sa Bicol, nabalik, okay. The following day, wala na siyang pakialam sa COVID. Kailangan niya mag-travel from Pandan, Catanduanes to Vera Catanduanes para bumili ng CMD. Ganun po ka-amazing yung ating produkto. Hello kay Ma'am Nelly Sangki. Okay? Itutuloy ko yung testimony, Attorney Nestor Loable, na siyempre, pag mga matalino, di man basta-basta yan maniniwala, pero pakinggan nyo na lang siya. Pero mayroon
meron ako dito kasama. Bakit kaya isang attorney nandito kasama namin? Siya na lang magpakilala. Attorney, pangalan, edad, at taga saan po kayo? Ako po si Attorney Nestor Luable. Edad ay 54 years old. Taga Cabuyao, Laguna po ako. Bilang attorney, ba't napunta kayo dito sa Health Code International? Ang una po talaga, nagkasakit ako. So nagkasakit ako, yung ginawa kong eksperimento ng asawa ko. Ginawa kang ginipig. Oo, Ano mga sakit yon? sakit sa puso, sakit sa kung ano mga sakit-sakit dahil sa nag-complicate na. Pero ilan yung edad nyo po nung nag-umpisa yung mga karamdaman mo? At the age of 43, na attack po ako, nagkaroon po ako ng myocardial infarction. At dahil sa, siyempre masunurin ako sa doktor, sinunod ko po yung mga gamot talaga. At after 4 years or 2016, nagkaroon po ako ng kidney trouble. Sa kainom ba yun ng mga gamot? Yes, parang doon nga kasi okay lang naman ang kidney ko dati. So dahil sa nagkaroon ako ng kidney trouble, nagkuha kami na magpa-opera sa kidney. So napunta kami sa National Kidney Transplant Institute or NKTI. Ang recommended sa akin ay operahan mo ng puso ko bago yung aking kidney. Kasi baka mamaya, pag opera pa ng kidney ay makumatos po ako sa operation. So wala, desperate. Umuwi kami, hindi ako nagpa-opera, bahala lang kung mamatay. Pero attorney, nagkaroon ka ng health problem at age 43. Before ba masasabi mong healthy ka? Before Nung dumating yung mga health problems mo? mayroon akong naramdaman bago dumating yung mga Medyo malala. talagang malala. Kasi graduate ako sa doctor in drinking and kung ano-anong bisyo, maliban lang po siguro sa drugs. Although nakatikim-tikim ako pero hindi yun ganun karami. Pero paano ka natulungan ng ating product? Ito nga po, so desperate po ako kasi puro na lang kung ano pinapagamit sa akin ng asawa ko at hindi naman ako gumaling. Actually, dumating si Sir Richard sa opisina, talagang sabi ko, wala na. So pagdating ko, talagang tinago nila yung, yung produkto. Pagdating ko naman, galing akong hearing, ay medyo masakit yung tiyan kasi siguro sa stress, tense at saka gutom. So pag sabi ko ay, Ma'am Lay, masakit ang tiyan ko, pabili ka ng Ersiflora, agad yung pinapabili ko. So, binigyan niya ako ng tubig at pinainom sa akin. Sabi ko, sige, basta bilhan mo muna ako ng gamot ha. So, ininom ko muna ng tubig. Tapos, pinabayaan niya na ako. After ilang minutes, tinanong niya ko ulit. Sabi ko, kumusta ang tiyan mo? Sabi ko, okay na. Ito, yun ang pinainom ko, yung sinabi ni si Richard. Sabi ko, ano na naman yan? Wala, hindi masakit pa rin. Although, nawala talaga, no? So, napaka-skeptic ko or cynical ako sa produktong yan. Parang hindi ako maniwala, basta wala akong nakita. So, yun, parang wala sa akin yun. Kinulit ka? Ang nangyari, kasi ayaw ko, nagpapainom na siya ng tubig na mayroon palang si MD. No? Hanggang sa pinapagamit niya sa akin. Sabi, inom ka lang ito kahit kunti lang. Sige, tuloy lang, masunurin ako. Baka mamaya hindi ako masundan kung hindi ako sumunod. Napansin ko, yung palpitation ko nawawala. Yung panic attack ko nawawala. Dati, mula na attack ako hanggang sa gumagamit ako ng CMD ay hindi pwedeng magbiyaya ako ng malayo na mag-isa. Kasi kahit nagbabiyaya ko, bigla kong nakaramdam ng kaldag, tapos nagkakaroon ako ng panic attack, namumutla na po ako. At nataranta na po ako. Pero nung naumpisa na kainom na ako ng CMD at saka yung lalo sa CBF din, nawala na po yung palpitation ko, nawala na po yung panic attack ko, at saka naglalaro na ako ng basketball. At saka ibang basketball, naglalaro na ako ng kahit na anong games, no? Pero attorney, yung di ba gusto kang operahan sa puso, ay sa kidney mo na? Alin ba yung unahin? Actually, kidney yung gusto kong ipa-opera. Pero ang sabi ng doktor, puso muna. Kasi kung unang kidney, baka makumatos ako pag inooperahan pa ako ng kidney. Magkano yung kailangan i-ready mong pera para maoperahan ka?
Yung sa puso, parang nabibigyan ako doon sa presyo eh. Kasi talagang sa Philippine Heart Center ako na-recommend. So, parang umabot na, kulang lang naman ng milyon yung sinabi sa amin. Pero, parang pinabigyan ako ng problema eh, no? Sabi pa nga sa akin ng doktor, ang heart mo kasi parang fourth floor. Yung first floor at fourth floor, wala na. Yung third at saka second na lang ang nagpapangsyon. Sabi ko, kunting lindo lang ito, collapse na ako nito. Para bang naglalakad ako na kunting lindo lang ito sa buhay ko, makukollapse na ako. So doon ako na talaga parang nawala ng pag-asa na para palang walking time bomb pala ako, no? Lalakad-lakad ako, tapos biglang may magulat lang sa akin ako, magkukulapse na pala ako at saka atakin ako. Pero attorney, nung pinapainom ka ni madam ng ating CMD sa CBF, ilang weeks ba o months mo naramdaman na okay ka na talaga? Kasi di ko naman alam na pinapainom niya ako. Napapansin ko lang, pero siguro mga months yun. Mabot ng months. Oo. Kasi napapansin ko kasi may bala sa tubig pagka dinamihan niya eh. So, hanggang sa nasanay na ako sa lasa ng CMD sa tubig. Pero wala akong iniisip na gagaling ako or mawala yung mga ganong karamdaman ko. Ano? Kasi pag naramdam ko ng panic attack, hindi lang po yung panic attack eh. Nagkakaroon din ako ng stress sa sakit ko. Parang ang tingin ko, masakit ako. Hindi ako pwede magbuhat, hindi ako pwede hindi ako maglakad. Pagdating sa korte, matanong na ako ng judge ng 3 beses na mumutla na ako. Kung saan napapansin ng judge yun. Sasabi niya, you better take seat muna, Atty. Lovely. Tawag ko ibang kaso. Nagkaroon kami ng ganong sitwasyon. No? Pero ngayon, bumabanat na ako sa... Bali, ilang taon ka nang nagte-take ng product natin. Power Trio na yun, attorney, di ba? Oo, Power. The combination of CMD, CBF at yung ating juice, at siguro nagdi-detox ka na rin, CR juice. Oo. Pero ano yan? Ilang taon ka nang user ng product? Since 2017, nag-umpisa na kami noon. No? Although hindi sa 6 years? Yes, so actually may time ako na na-recommend ako ng inom ng 50 a day ba? Or 100 plus a day? 150 drops a day. 100 plus a day kasi nagkaroon po ng bula ang aking urine. So, pinagamit po ako ng 100 plus a day in 7 days. After 7 days, nahinto ako, gumanda na po yung urine ko. Wala na po yung bula at saka yung amoy. Gumanda. So, hindi nangyari yung operation sa kidney at sa heart. Tama ba, attorney? Pero, nang nakita kita before, medyo haggard ka. Pero ngayon, parang bumata ka. Anong sekreto talaga? Una, nag-isip bata. Hindi, actually. Hindi ko napansin, hindi ko masabi na itong CMD or or produkto natin. Pero isa sa dahilan kung bakit nagkaroon ako ng confidence sa sarili na wala na akong sakit. Kung mayroon man, nandiyan ang CMD. Basta may maramdaman lang ako. Kambate ako basta hawak ko CMD at saka CBF. Kahit na saan kami napunta na kami sa bundok, sa Mindanao, walang pagkain doon, alanganan, no? Nag-CMD lang kami at saka CBF survive namin. Nakalabas kami doon sa gubat na medyo naligaw kasi kami. So kahit na nanginig na ako kasi natakot na kami kasi gabi naggubat pa kami. Pero sa CMD, talagang nawawala yung aming nervyos. Pero attorney, nung na-COVID ka, nakala mo mamamatay ka na, anong nag-save sa'yo? Ito pa, isa pa, na hindi ko makalimutan talaga, noong July 2020. Year 2020 kasi yun ang pagputok ng COVID. Yung nakahawa sa akin, patay na siya. Pero ako naman, nung peak yata yun, hindi ko lang alam kasi hindi pa ako na-test nung araw na yun. Bigla ako namutla at pakiramdam ko huminto yung tibok ng puso ko. Sabi ko, paano ko gawin ito? Wala akong alam na gamot. Ang nangyari, naisipan ko ang CMD na aking inumin. Pero hindi po patak. Kinutsara ko po ito. Kasi wala na ko talaga nanginginig na ako parang paunti-unti nang dumidilim yung paningin ko. Parang unti-unti lang wala na ako ng lakas, parang matutumba na ako. So, ininom ko isang kutsara ng CMD. After ilang segundo lang, seconds or minute, siguro 1 minute siguro, bumalik yung magandang kulay na aking
kamay, no? Kung yun lang kasi tinignan ko eh. Kung makita ko pa ang mukha ko siguro sa salamin, baka sobra pa sa putla ng kamay ko. So bumalik, gumanda ang pakiramdam ko. So okay na ako. Umalis na si Ma'am Lay kasi okay naman ako. After 4 hours, bumalik ulit. Parang huminto ulit ang tibok ng puso ko at namumutla ulit ako. Ilang kutsara ulit. Ininom ko yung kutsara na si MD. Kutsara. Oo, talagang kuwan, bahala na. Tapos nakuan yun. May CBF to yung tanghali na. Pero nung umaga, isang kutsara sa MD, pang tanghali, isang kutsara sa MD. Yung sa kuana, sa gabi na, ay kutsarita na lang si MD ang nainom ko, at saka CBF. Yun po ang nagkuhan sa akin. Parang nag-maintain, no? Hanggang sa Monday, nagpa-swab test ako. Pag-result ay positive ako at on the way to pneumonia na pala ako. So sa tingin ko, kung wala siguro yung si MD at that time, pag collapse ko, sigurado tuloy yung sa pneumonia. Kasi sabi nga ng doktor sa akin, pneumonia ka na, pero galing ka nag-umpisa pa lang. So kailan yun? Lunes ng umaga niya ako na-examine. So nangyari nung sa CMD ako ay Sabado ng umaga, tanghali. Sa Linggo, may halo ng tubig yung CMD ko. Nung Lunes, positive ako at saka grabe ang resita sa akin ng doktor tungkol sa mga erythromycin at saka sa pneumonia kasi pneumonia na daw talaga ako. So kita mo, pneumonia ako. Kung wala kong CMD, sigurado yun at nung Sabado na yun, critical na ako noon, sigurado yun. Kasi pakiramdam ko kasi makukulaps na ako eh. Kaya sabi ko sa sarili ko, kaya ko to kasi hindi pa naman ako nakabilin. Pero kahit gano'n pa man, kasi hindi natin alam ang buhay eh. Yes. So nung nangyari yun, na parang putlang-putla ako, hindi ko alam anong gagawin ko, wala kong gamot na inumin, at ramdam ko talaga, paghinto ang tibok ng puso ko. Grabe, Pero yan, attorney, nang dahil sa experience mo sa ating product, ngayon naging pusher ka. Anong message na, kasi mapapakinggan to sa aking mga radio program, ang dami ngayon na kailangan matulungan natin, lalo na the number 1 cause of death ngayon is heart disease, Yes. 'di ba? Yung sakit ng mga may hypertension, kung hindi stroke, heart attack. Yan, mapapakinggan ka sa Bicol, sa ibang radio program ko. Anong message, magandang nakaka-inspire na message mo sa mga taong hanggang ngayon hindi pa rin sila nagtatry ng ating product? Nako, kung hindi ako nagtatry ng product na ito, baka hindi nyo na ako maririnig ngayon. Kayo kung gusto nyo pa maririnig, itatry nyo ito. No? Kalo sa kapwa ko lawyers, hindi natin i-deny, palagi po tayo may stress. Lalo na kung litigant lawyer ka katulad ko. Kung siguro ang trabaho natin bilang lawyer ay nasa opisina lang, magnotaryo lang, o kaya doon sa company, as company lawyer or HR, hindi ko naman na-underestimate, pero less ang stress doon kaysa litigant. Pag litigant lawyer ka, doon sa korte parang hindi mo alam ano mangyayari, may akala mo, anticipate mo, pero iba pala ang mangyayari. Pag uwi mo, grabe, tataas ang sugar mo because of stress, papagod ka, at ang tanging panghawakan ko lang para ma-overcome mo pagod, CMD lang. Kung walang CMD ito, matagal na rin siguro din ako. Dahil sa trabaho ko, awa ko ba, hindi naman maalis ang stress talaga sa being a lawyer. Ito po yung trabaho namin, no, mga kapwa ko lawyer. Trabaho po natin na bayaran po tayo para problemahin natin yung problema ng iba. Para ba tayong mukhang pera, no? Pero sa totoo lang, pag utusan po tayo na problemahin natin yung problema ng iba para matulog sila ng mahimbing habang tayo ay gising upang mag-aral. At pinag-aralan natin ito, kaya sa tulong ng CMD, CBF, may fellow lawyers, ito po ang makakatulong sa atin. Makaparelax po sa atin. Hindi po nga dahil ma-relax ang katawan natin sa pag-iisip natin. Kundi makatulong po ang CMD dahil mayroon po itong magnesium. Alam naman natin yung magnesium at calcium na nagpapa-relax ito ng muscle doon sa ating ugat. No? Hindi naman po ako doktor ko, fellow lawyers, tawag sa atin ay juris doktor rin po tayo, ano po, pero hindi po doctor of medicine. Pero from time na makarinig po tayo sa mga dalubhasa, sa mga experts, we know mga expert witness natin, no? Pag narinig po natin, naniniwala po tayo sa kanila at sinabi nila, laking tulong ang magnesium at calcium na nandyan sa CMD at saka sa CBF na yan. Subukan nyo lang pong uminom at maramdaman nyo at maranasan nyo
yung naranasan ko. Kasi hindi naman po kaiba ang ating katawan. Yung katawan ko at katawan nyo, pareho po yung composition nito component. Pero sa tulong ng CMD, sabihin ko sa inyo, maging tulad ko, ma-overcome natin yung stress sa buhay. Maging masaya tayo at maging mukhang bata. Ayan. Diba? Maraming salamat, attorney. Pangalan uli? Ako po pala si Attorney Nestor Luable, taga Kabuya po, litigant lawyer. Ayan, maraming salamat. Akalain mo yan, marami na siyang sakit. Grabe. At kailangang operahan ang kidney at saka yung heart. Hindi yan nangyari dahil nakilala niya rin, nasubukan niya yung ating produkto. Hello kay Ma'am Deli, Ma'am Delia Mangampo and J. Candelaria. Sabi, hello kay Ma'am Hilda Lobrido. Sabi ni Sir Dindo Hernandez, CMD detox daw. Clean colon, hindi basta dapuan ng sakit. Hindi lang yung CMD po. Meron pa tayong product na pang-detox talaga. Ang ating CR juice, sa pangalan pa lang CR, magsi-CR ka talaga. Kasi ang dami ngayon, hindi na po regular magdumi. Ang dami nyo na po. Kayo dyan namang hindi na regular magdumi. Gusto nyo ba magkaroon ng colon cancer? Colorectal cancer? O kaya almoranas? Yan din ang cause ng pwedeng pagtaas ng BP. Dahil hindi kayo makadumi ng maayos. Dapat, kung anong kinain today, goodbye bukas. Pag hindi mo niya na ilalabas, that is toxic to the body, nare-reabsorb po ng ating system. Okay? 5, 1, 2. Yan. Ulitin natin. Meron pa dito, kwento ng kagalingan ha. Kasi meron akong pinangakuan na magpa-play ako ng mga magagandang kwento tungkol sa mga taong natulungan ng ating produkto. Yan. Sa mga taong mahilig magkape, kung katulad ko, kasi ako, mahilig ako magkape, pero control na ngayon ang coffee ko. Kung ang coffee na iniinom nyo ay acidic, panahon na, palitan nyo ng alkaline coffee. Ang HCI coffee natin is an alkaline coffee. Napakayaman sa minerals, napakasarap niya po. Sa mga magkakape, wag sobrang dami, kasi kailangan din ng katawan natin ng konting caffeine. Kaya ako, I take HCI coffee twice a day lang. Umaga at saka before 3 p.m. Basta ako, in my case, health maintenance ko, pagising ko pa lang, 30 drops ng CMD saka 10 CBF. Yan po ang iniinom ko. And then, later on, magko-coffee ako. Diba? Ganun yun. Kasi pag hindi ako nag-coffee, parang may kulang. Pero hindi ko na ngayon inaabuso yung sarili ko sa sobrang kainom ng kape. Dahil, ang effect po ng caffeine, 6 hours. Kaya before 3 p.m., pwede pa kong uminom. So, maano natin, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 o'clock, pwede na ako makatulog. Pero, pag sobrang busy ako, lalo na ngayong araw, grabe talaga yung kabisihan ng iyong lingkod. Minsan yan, pag napagod ako, mga 7 or 8, natutulog na talaga ako. Okay? So, yan. Isa uling kwento ng kagalingan, paano nakatulong yung ating produkto. Hello kay Ma'am Roach Dulba and Ma'am Cecil Diaz mo. Okay? So, ulitin natin, isa uling kwento ng kagalingan, kasi may pinangakuan ako. May pinangakuan akong batchmate. Yung mga batchmate, mga batchmate ko. Mga senior na tayo. Sana noon pa nakikinig na kayo. Kasi tingnan nyo ako ngayon, na dati puro sakit, pero that was 20 years ago, na-rejuvenate na po ako. Pero nakakalungkot talaga yung iba ko mga batchmate. Depende sa mga synthetic na drugs. So, sira na yung mga kidney nyo. Diba? Lumala, diba? Dami na niyan. Dami nyo na. Pero ako, yung kakatok lang sa aking, ano ba to? International call. Ano ba yan? Nagre-ring sa akin. Yung talagang nag-reach out lang talaga sa akin. Yun ang talagang aanuhan natin. Pero yung
andun kayo kay sa inyong synthetic drugs. Ewan ko lang sa inyo. Sige nga, hanggang masira yung mga kidneys nyo. O yan, eto, isa uling kwento ng kagalingan. Pakinggan po natin. Okay, andito kami ngayon. Pauwi na kami from Beijing. Grabe talaga yung 4 days travel namin dito. Nag-enjoy talaga 62 delegates from Health Code International at nakakatuwa talaga ang experience namin dito sa Beijing, China. Travel incentive ni Health Code International at meron ako dito gusto kong kuhanan talaga makapag-share. Bakit sila nandito? Mga doktor po sila. Mga doktor na kasama na namin dito, sila ay members ng Nutritional Advisory Board ng Health Code International. Ma-interview nga natin. Hi Doc, maririnig kasi ito Doc sa Bicol. Oo, kaya ikaw magpapakilala ka sa kanila para mapakinggan ng iyong boses. Bakit ka nandito sa Health Code? Ay una muna siyempre, ano yung experience mo dito sa Beijing? At bakit ka nandito, kakasama ka namin, dapat ikaw nasa loob ng ospital? Thank you very much, Ma'am Mel. This is my first time to travel outside. I'm into Beijing. Anong pangalan? My name is Dr. Dennis Flores po, Nutritional Advisory Board. Ang area of coverage ko po ay Baguio, Benguet, at saka Pangasinan, at saka Nueva Vizcaya po. Pero as Nutritional Advisory Board po, pwede po kaming umikot. Actually, all around the country. Ako po ay 10 years na po sa Health Code, pero sa Baguio lang po ako talaga na concentrate kasi po ako po yung tumatao sa clinics namin doon. Apat po yung clinic namin na minamando. Isa sa Baguio, isa sa Trinidad, isa sa Dagupan, at saka isa sa Alaminos, Pangasinan. Iniikot ko po yun. Iniikot po namin yun. Pagkatapos, best friend ko po from college, kami po ni na Dr. Edna Balangge at saka si Dr. Lilibeth Bartolome. We were best friends, seatmates po kami sa College of Medicine. At ako po ay dati I was in obstetrics and gynecology. Pero hindi ko po tinapos dahil outside of my medical profession, I'm also a musician. I'm also a pianist. At sa gabi po, nagpe-play po ako sa Camp John Hay. Pero sa umaga po, ang concentration ko sa clinics po. And for 10 years, ang point of concentration ko po is talagang to stand as the scientific and the testimonial evidence sa efficacy ng CMD sa lahat ng mga pasyente po. Bilang doktor, ako po ay naniniwala sa bisa ng CMD, kaya po ito ay number 1 sa lahat ng management ko sa lahat ng klase ng sakit. Although meron po kaming organization sa Baguio na Baguio Benguet Medical Society, at minsan tinatanong nila ako ano ba itong pinopromote kong gamot. Sinasabi ko naman sa kanila, it may not be as popular to them as it's popular to our patients, pero yung pasyente po namin ang makakapag-testify na sa paggamit po nila ng CMD, nami-minimize na po yung symptoms nila, at the same time nami-minimize yung gamot. Yun po ang pinaka-importante sa pasyente. Ang amin pong clinics ay free, ang aming consultations. At saka everyday po may clinics doon from Monday to Friday. We offer our services free. At ang importante lang po ay para maibigay namin yung, instead na bayaran kami ng professional fees, ibili na lang nila ng product. At saka kung ano, maging member na lang sila. So, sa pamamagitan po ng aming pagbibigay ng mga health seminars, lectures sa pasyente, medical and scientific lectures sa pasyente, na i-encourage po namin sila to use CMD
in adjunct, ang ibig po sabihin in addition to the existing medication, at saka po namin dahan-dahan wini-win off yung medication kasi po yung medications, kahit ano pong medication yan, chemical po yan. Nag-iiwan po yan ng toxin sa katawan. So, ang CMD po, ang isang prime function sa amin, para sa akin ng CMD is to detoxify the body from the excesses of the other chemicals sa katawan. So, yun po yung aking advocacy, aming advocacy ni na Dr. Ocampo ever since we started. At saka, kami po kahit po minsan tinutulisa kami, hindi po kami magtatagal ng ganito katagal kung hindi po talaga mabisa yung CMD sa amin. Hindi po namin i-risk at isusugal ang aming lisensya to testify na CMD is effective sa pag-support ng ating well-being. Hindi po namin kine-claim as doctors na ito ay gamot. Ang kine-claim po namin ay ito ay adjunct, kung baga makakatulong ito sa pagka po kasi binalik mo yung minerals na nakulang sa katawan, yung katawan mo mismo ang magpapagaling sa sarili niya. And that is the basic foundation of our healing. Okay, Doc, sa 10 years mo sa Health Code International, ano-ano mga health problems po ang talagang natulungan ng ating CMD product? Naku, marami po, Ma'am Mel. First and foremost po, diabetes. Kasi ang diabetes po sa Baguio, most if not all doctors, miski yung mga talagang endocrinologist na, pag hindi po nila napababa in 2 weeks to 1 month ang blood sugar ng pasyente, kahit na type 2 pa ito, which means adult onset ito, ini-insulin na po nila. Alam po naman natin na ang type 2 na diabetes mellitus is normal ang pancreas, normal ang insulin. So, nagpapanik lang po sila bukod doon sa dami ng gamot. Tatlo-tatlo na po yung kanilang anti-diabetic na drugs. Meron po silang tusok araw-araw. So, when they come to us, ang ginagawa po namin, ako personally, ito miski hindi method ni Dr. Ocampo or ni Dr. Abalangge, method ko po ito personally. And I can personally attest na effective po yung method ko kasi ang ginagawa ko is pagdating ng pasyente sa akin, wini-win off ko kaagad yung insulin for 1 week. Mini-maintain ko yung oral. Pagkatapos, pinapalitan ko ng CMD. Ang CMD po, inuumpisahan ko sa 5, 10, 15, 20, 25, 30. Hanggang 30 drops po pagka talagang skyrocketing ang blood sugar. Pagkatapos, pagbalik sa akin ng the following Tuesday, which is our next clinic day, bumaba na po. Ang cut-off po namin ang strip po namin ang aming yung aming diabetic strip, blood sugar strip, ang cut-off na is 170. Pagka pumupunta po yung pasyente sa amin, usually mga hanggang 400, 450 yung blood sugar. Ang aim po namin is mapababa ng below 170 yung blood sugar. In so doing, maprotektahan po natin yung kidney kasi po alam po naman natin na pagka po sobrang taas ang blood sugar, yung arterioles po doon sa kidney natin, sa glomerular filtering apparatus sa kidney natin, yun po ang nasisira ng blood sugar na mataas. Kaya po, pagka po pina-check yung kidney function, which is BUN and creatinine, mataas po. Ibinabalik po ng kidney sa katawan yung waste product na dapat nilalabas niya. Pag binibigyan po natin sila ng CMD, yun pong magnesium sa CMD, which is 35% of the solution ng CMD. Pag binigay po natin sa pasyente yon at a dose of 30 drops 2 times a day o kaya 20-20-20, may pangtanghali po, yung magnesium po niya, yun po ang nag-a-act doon sa sugar na mataas sa bloodstream. Nino-normalize po niya yung metabolism ng sugar, making the sugar release energy. Pagkatapos, pag nag-release ng energy, yung natirang sugar po, insulin applicable na po siya. Normal po yung insulin ng katawan natin. So in other words, bumababa na yung blood sugar. Minamaintain ko na po ng ganun hanggang sa 3, 4, 5 months na pagka dire-diretso ng mababa yung blood sugar, dahan-dahan ko na rin pong wini-win off yung gamot.
Talaga, grabe talaga, Doc. Actually, experience din namin sa Bicol yan na iba-ibang health problems na tutulungan. Pero ikaw, Doc, personally, ano ba ang na-experience mo sa products natin? Ma'am, yung sinabi ko, diabetes lang yun, ma'am, ha? Oh. Yung a hallmark of other diseases pa po na handle ko sa Baguio, like hypertension. Yun. Alam naman po natin na muscle relaxant ang magnesium. So, sa puso. Opo, kaya po free ang ECG namin, ino-offer namin free ang ECG namin sa Baguio dahil mino-monitor po namin yung ischemic heart disease kung tawagin, yung coronary heart disease. Kung may bara ang puso, yung pong CMD, combination po ng CMD tsaka CBF, because of the spirulina and the chlorella content ng CBF at saka yung magnesium ng CMD, nakakatulong po yun sa pagpapalabnaw ng dugo. Pag lumabnaw, nag-blood thinner ang dugo, hindi na po kinakailangang bigyan ng aspilet kasi po, nagbibigay po kasi ng aspilet ang mga doktor dahil po panipis po ng dugo yun para dumaloy pa rin doon sa baradong ugat. Ang ginagawa namin is CMD lang at saka CBF lang. Pero kung nagkailangan talagang bigyan ng gamot, clopidogrel po ang binibigay namin, which is non-irritating po sa tiyan. Temporarily, tapos pagka in-ECG namin monthly, repeat ECG after the next month, chine-check po namin kung nandun pa yung bara. Usually, nawawala na po yung bara. Ischemic heart disease po yan, hypertension po yan. And the hallmark of other diseases, katulad po nung skin diseases, meron kayong spray lang po, tsaka yung Aloria natin. Combination lang po nung Aloria soap at tsaka Aloria lotion, tapos yung CMD spray natin. Pati psoriasis, nagtataka yung mga derma. Natutuyo po ang psoriasis sa atin sa Baguio. Kaya po ako kahit na wala pa ako doon sa level ni na Ma'am Mel, ganyan, ako po fulfilled na po ako na napapagaling ko po ang pasyente at bumabalik po ang pasyente. Nasa-save po namin ang pasyente sa dialysis kasi yun po ang number 1 na kinakatakutan ng pasyenteng may diabetes, madialysis. Pag nasira na po parehong kidneys, diretsong dialysis, alam po naman natin na ang dialysis is always a death sentence. Pero ikaw, Doc, alin sa health products natin ang ginagamit mo? Personally po ako, 20 drops CMD twice a day at saka 10 tablets of CBF kasabay na kasabay po yan. Breakfast, before breakfast at saka before dinner. Anong pagkakaiba sa iyo, Doc? Hindi po ako madaling mapagod. At saka ako po hypertensive. Kaya po, yung ugali po namin sa clinic na pag hypertensive ang pasyente pagdating, nagpaputak kami ng 3 drops sublingual sa ilalim ng dila. That would take the place of yung sublingual na catapres, yung clonidine na nilalagay sa ospital. Sa amin po CMD lang. Grabe. So, pagpatak ng 3, monitor after 15 minutes, bumababa ang blood pressure to normal. Lahat po ng pasyente namin ganun ginagawa namin. Pati po personally sa akin, because I'm hypertensive, naman ako po sa parents ko yon. Ganon din po ginagawa ko. Pag naramdaman ko na yung signs, 3 patak lang under the tongue, pero maintained po sa akin yung 20 drops sa umaga, 20 drops sa gabi, at 10 tablets ng CBF sa umaga, tsaka 10 tablets sa gabi. Doc, wala kang maintenance na synthetic na drugs? Tinanggal ko na po ang losartan. Dati po naka-losartan po ako. Yun po yung aking, kumbaga, anti-hypertensive na talagang matagal na maintenance ko. Pero lately, siguro about 1 year na po, na hindi na po ako naglo-losartan. Kasi, Pero, Doc, salamat at grabe talagang pagtitiwala mo rin sa Health Code International saka sa mga products. And of course, masaya kami kasama ka namin ngayon sa video. Sana taon-taon kasama ka namin sa travel incentive. Doc, anong message mo sa mga makakapakinig nito? Mapapakinggan po ito sa Bicol, sa Samar, and maybe parts of Mindanao. Anong message mo sa mga may mga problema sa kalusugan, lalo na yung mga iniinom na gamot, pero andyan pa rin ang kanilang mga sakit? Ano po ang message mo po? sa mga kapatid po natin sa Kabikulan, sa Visayas, sa Mindanao. Ako po si Dr. Dennis Flores, isang hamak na family physician lang po, pero ang testimony ko po sa CMD, gusto ko pong paniwalaan nyo ng buong puso na ito po ay malaki ang maitutulong sa inyong kalusugan. Masubukan nyo lang po
just give it a try at makikita nyo at the first try pa lang, ganun po kasi ang ginawa sa akin ni Doktora, itry ko muna yung first. May sudden burst of energy na po na naramdaman ko. Pag nasubukan nyo po ito, malaking tulong po ito sa inyo, malaking tulong sa kalusugan, malaking tulong din po ito sa financial aspect. Pakibanggit po uli yung iyong pangalan. Ako po si Dr. Dennis Flores, ang inyong Nutritional Advisory Board from Baguio and Benguet. Ayan, thank you very much, Doc. Ayan, hello sa mga nanonood sa atin sa Facebook. Ma'am Rina Padua, si Ma'am Eusebia Benjamin, Rochelle Casison, Ma'am Joy Belga Copino, and of course, sa lahat, saan man kayong Facebook nakakapanood ng programang ito, hello sa inyong lahat. Kasi hindi lang ito sa personal Facebook ko, kundi sa iba-ibang radio station. At saan man kayong radio station nakakapakinig ng program, hello po sa inyong lahat. So hello kay Godilla Aycocho. So ang bilis ng ating oras, so babanggitin ko na lang muna yung mga active natin ng mga CMD centers and active distributors. Si Ma'am Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Sa Honest Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay. Care of Ma'am Israelia Gomez, Joanne Asaytuno. Isang DHW sa Humapon, Legazpi. Sa Giriba, Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikaw, Daraga, Albay. Si Ma'am Jocelyn Belien sa Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. So, yung iba natin ng mga CMD centers and active distributors, naka-record siya, 2, 3, 4, 5. Ayan, hanapin na lang, anin na lang natin para ma-lessen yung aking pagsasalita. So, dito muna tayo sa number 27. Anyway, kung may mga dagdag na tanong, eto uli yung aking text hotline. I-text lang edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo sa 0939-904-0717, 0939-904-0717. At kung yung mga nasa Facebook, pwede man pa kayo mag-send ng kung may mga halimbawa, may mga latest laboratory results kayo, pakipicture lang ng klaro, send sa CMD Bicol. At si Nurse Erlaman po ang tagasagot dyan. Opo. Ulitin ko lang, dyan sa area ng Camarines Norte, please attend my health symposium na gagawin ko dyan ngayong February 22, Saturday po, 9:30 a.m. Giselle's Garden in Daet, Camarines Norte. Diego Liñan Street, Barangay 7 in Daet. And the following day, February 23, 9:30 a.m. at Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Paano kayo maka-attend dito? Bili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD. With free lunch, syempre. At marami kayong matututunan. Tuturuan namin kayo paano maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. Katulad kanina, ang daming nag-avail ng ginawa natin na free health consultation. Kaya ulit-ulit na nag-demo ang inyong lingkod, okay? So, dito na tayo. Ang bilis ng oras, pakinggan na lang po natin mga CMD centers and active distributor. Hello kay batchmate ko, Santi. Ayan, anyway, kung yung mga nahuli sa Facebook, kasi yung mga ito talaga ginagamit itong Facebook Live na to ng mga sa ibang lugar at saka sa, sa ibang bansa. Pwede nyo naman balikan. Yung kaninang napakinggan natin si Attorney Loable and Dr. Flores po. Dalawang kwento ng kagalingan paano sila natulungan ng ating produkto. Okay? So, ito na ngayon ang ating mga CMD centers and active distributors. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liñan Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8,
Poblacion Santa Elena, Camarines Norte, near 70 Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali in front Tugos Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan San Vicente Camarines Norte, Salvico Pharmacy in front Labo General Hospital. Ayun, ako na nga, wag na yung recorded kasi may lalaktawan tayo dahil maubos yung oras natin, masasobran, okay? Anyway, lagi ko naman silang binabanggit every time na meron tayong programa, okay? Now, sa Camarines Sur, CMD Center at 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. CMD Center tayo sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Yan laktaw-laktaw tayo ng iba. Sa Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera Catanduanes. Andyan din po si Ma'am Salve Cabal, CMD Saki Center, Nab Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes. Of course, sa Masbate. CMD Center in Masbate, second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Jovi Ramirez sa District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Of course, sa Sorsogon, Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadcad, Castilla, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City. Okay. Oo, laktaw-laktaw tayo ng iba. Ma'am Jocelyn Bilyen, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Of course, sa First District of Balbay. Ma'am Cathy Credos, second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Michelle Biescas, CMD Saki Center sa AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bacacay. CMD Center sa Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Okay? Siyempre, yung aking office sa Legazpi City. Second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. Ma'am Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Laktaw talaga yung iba ha. Pasensya na dahil konti na lang yung oras natin. Lisa Longasa, Bangkirohan, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Puro, Legazpi City. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Ma'am Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Okay, syempre yung aking office sa Legazpi City. Yan, asa na ba yun? Ulitin ko lang ha, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Of course, the 3rd District of Balbay. Hanapin lang, Ma'am Rexy Sardeñas Store, beside LBC Ginobatan. Andiyan din po, CMD Center, second floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi, at may CMD Center tayo sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Now, Ligao City. Mr. Hilary Halde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. So, para sa inyong lahat na mga nakikinig, maraming salamat sa inyo. Yung mga nasa Facebook, pwede nyong ulitin dito sa aking Facebook. Ayan ang dahilan bakit kailangan na natin mag-Facebook para makatulong doon sa ibang mga nasa ibang lugar. Nasayang po kasi ng kaganda ng ating product kung iilan lang ang nakakaalam. In my 20 years na user ng product, 20 years na nagko-conduct tayo ng mga health symposium, alam na alam ko kung ano yung kayang gawin ng ating product. Kaya nga sinasabi ng iyong lingkod, with our products, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save natin sa operasyon. Yung mga hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait sa inyo ang malaking discount basta kayo po ay member.
At tandaan lang nito, ibalik ko lang sa inyo, bakit napakagaling talaga ng ating HCI CMD? Balikan natin that statement of Dr. Linus Pauling, 2-time Nobel Prize winner. You can trace every sickness, every disease, and every ailment to a mineral deficiency. Bakit tayo nagkaroon ng mga sakit? Mineral deficiency. Ano ba talaga yung kailangan natin? Drugs or minerals? O puro na tayong drugs? Tanungin yung sarili nyo, gumaling ba kayo? Kasi marami niyan, katulad last time, nag-iiyak sa akin, 10 klaseng gamot iniinom araw-araw. 10 years nang umiinom ng mga gamot, pero ang tanong, sabi ko, umiinom ka ng mga gamot, gumaling ka ba? Kasi kung gamot ang iniinom mo, dapat gumaling ka. Okay, so maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang ating mission to help restore the health of people and hopefully someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. Ako uli si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Oh, by the way, mga taga-Legazpi, open tayo ng Sunday, 9 a.m. to 3 p.m. lang po, ha? Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.